Hi guys! Welcome back to Techie Mom's Kitchen. Gagawa tayo today ng chocolate covered polvoron. Madali lang itong gawin guys. Nakagawa na ako ng polvoron at na-mold ko na sila. Niligay ko na siya sa ref ng mga more than 2 hours para madali siyang i-handle mamaya. Iba't ibang flavors ng polvoron ang nagawa ko. Kung kailangan nyo ang recipe para sa classic polvoron at sa mga iba't ibang klase ng flavors, ilalagay ko ang recipe link sa description box below. Tara guys, umpisahan na natin. Para sa coating natin sa polvoron, gamit tayo ng white chocolate and bittersweet chocolate. Para sa white chocolate, mag-try tayo mag-experiment. May mga flavors ako dito, gaya ng buko pandan, ube, strawberry, at try natin lagyan ng red food coloring. Isalang natin ito sa double boiler. Haluin nyo lang para lahat sila matunaw. Ako ng plate na merong nakalagay na baking paper para hindi dumikit yung chocolate cake. Gayahin nyo lang guys yung ginagawa ko sa video. Iikot-ikot nyo lang yung polvoron, tapos lagyan nyo ng chocolate gamit yung kutsara and tinidor. Tapos pag covered na yung polvoron, ilagay nyo na siya sa parchment paper na nakalagay sa plate. Then, i-repeat nyo lang yung whole process hanggang mabalot nyo na lahat ng polvoron na gusto nyong i-cover ng chocolate. Habang basa pa ang chocolate, dapat malagyan na natin sila ng mga decorations na gusto natin ilagay.
Sorry guys, akala ko nagro-roll kanina nung ginagawa ko yung pink na white chocolate. Hindi pala bagay ang liquid food coloring sa white chocolate. Ang bilis-bilis niyang tumigas kanina. Sa umpisa lang niya maganda, pero as you go on, tumitigas agad yung chocolate. Hindi ko na rin gagamitin yung ibang flavorings. Plain white chocolate na lang ang gagawin ko. Ito yung nagawa nating pink chocolate. As you can see, hindi siya smooth kasi habang tina-turn mo siya, tumigas na yung chocolate. Yung sa white chocolate naman, okay siya. Gawin naman natin ang brown chocolate. Magtunaw na tayo. Ginamit ko rin ang brown chocolate para pang decor sa white covered chocolate na polvoron. Mukhang maganda rin siyang lumabas. At habang malambot ang chocolate, nilagyan ko na rin sila ng sprinkles. Eto na guys, ang mga nagawa natin. Okay siya, di ba? You can be as creative as you want. Pwede niyong gawin kahit anong combination na gusto nyo.